And guys, good morning. So yes, day 1 here in Atok. And as you can see guys, oh my god, it's so cold. Oh my god. Hanggang hindi na mag-unit. Umuulan mo na. Ginaw, grabe. Doon tayo dumaan sa may kabila. Ay, ngayon. Ngayon na, nakuha na. Tayo daan sa kabila. Grabe, ang ginaw. Oh my god. Ginaw dito. Oh my god. Ay, maambon. So ayun na guys, gear up na. Grabe hindi na ako nakapag ano dito. Kaya kasi sobrang ginaw tsaka umuulan. So ayan, gear up na. Grabe, todo may plastic kami sa paa. Tapos doble na kasi maginaw, sobra. So ayan guys, tingnan nyo. Sobrang fog na. Hindi pa naman sobra kasi may makikita ka pa naman, pero parang kumakapal na yung fog. Kaya gear up na kami kasi pupunta kami kay Apuang Od. So guys, this is our second day here in Benguet. And again, Momo Rider here. And if you're new here, please don't forget to subscribe and don't forget to tap the notification bell para palagi kang updated kapag may bagong video si Momo Rider. So guys, eto yung Buddha's Transient. Gear up. Siyempre si Tony Tech and si Papa Bear. So tatlo lang kami. Dalawang PCX and of course ang NMAX. Okay. Away, I fill my space, I spend my time down the rabbit hole again. And as I fall, I can feel the pain. You can't tell me where to go, so I don't know, I just go with the flow. I go with the flow. I'm falling up, I'm falling down from the sky and from the ground. I burn bright just like below, and I don't know where I should go. 'Cause I'm stuck in limbo. Kami sa Sakura. Okay, ganda guys, diba? Sakura. To pass you by, I'm getting tired, feeling fine. I'm light as air, no one can reach me. Lost in a dream, lost in between. Let's keep on flying, let's keep on breathing. Sabi ni
ni Papa Bear, mga kamag-anak daw nila yan na dyan nililibing sa mga lupa-lupa nila. Kasi wala naman daw sementeryo dito. Falling up, I'm falling down from the sky and from the ground. So ayan guys, ano na kami, papunta na kami ngayon kay Apo Wangod. So from Atok, then go to Apo Wangod. So meron kaming nadaan ng restaurant dito na anong pangalan? King ng Kabunyan. So nagkakatuwang kasi namin yung pangalan ng pagkain. So Kinginang. So ibig sabihin daw nun is yun daw yung smoked meat na ginamitan ng Smoke ano to? Ha? Ayan. Smoke. So ayan, nagla-lunch lang kami dito. Then Mas naman lahat, kakaflake with baby baboy. proceed pa rin kala Apo Wangod. Ano sa ilalim siya? So ayan yung restaurant. I burn bright just like below, and I don't know where I should go. 'Cause I'm stuck in limbo. Stuck in limbo. 'Cause I'm stuck in limbo. 'Cause I'm stuck in limbo. Like a broken soul in a wonderland without angels. That is how I feel when the mirror shows me a stranger. Yeah. And I know they're just fragments of a world where your absence all I get to see. Take me back to the planet where you and I are still meant to be. 'Cause I'm incomplete when you ain't by my side, when you don't wake up next to me. Yeah, I'm incomplete. I need you here tonight to cover up these empty sheets. 'Cause I'm incomplete. Yeah, I'm incomplete. Hey, 'cause I'm incomplete. I need you here tonight to cover up these empty sheets. 'Cause I'm incomplete. So ayan na guys, nandito na kami. So iniwan namin yung motor namin doon. At eto na, yung aming tour guide na si Talay. Siya yung may dala mga gamit namin. Tira ko pala ilaw ko, ilaw ako sa'yo. So ayan na guys, napakadilim. So later na lang pag-akyat namin doon. Yan, ang putik. So, yung daanan dito is pinaghalong rough road na medyo maayos na basta rough road. So, Masarap. ganon. Talagang ingat-ingat. Grabe, ako ilang beses nadulas. So, ayan, madaming guest. May mga guest. Ayan. So guys, ayun, nandito na nga kami sa Buskalan kay Apo Wangod. So, meron kaming tour guide na nandito. So, kakausapin natin. Kausapin natin ang aming tour guide. So, kanina, nung naabutan ka namin doon is talagang nag-aabang ka ng guest.
Pila naman, alam mo naman, marami kami ng pila doon. Sa information, ngayon lang yung pila namin ng maghahantay ng pila namin. Kapag bukas wala kami doon, iba yung susunod ng pumila doon. Ganyan talaga. Kasi mahirap talaga yung maghanap kasi ng Ng guest. Hindi ng jowa, ng guest So again guys, siya si Talay, siya yung aming tour guide. So hindi kayo mahihirapang kausapin siya kasi magaling siyang magtagalog. So maintindihan niya kayo. Kaya yan. Hanapin niyo si Talay. Nako, sabi ko sa inyo. Facebook mo yan para hindi sila Oo. mahirapan. Wala kayong magiging problema kay Talay. Talagang talagang napaka-approachable niya. Tapos eto pa nga, talagang nakikipag-banding ba sa amin. So, yun. So, paano Talay? Kapag halimbawang araw-araw naman may tourist dito na umaakyat. Araw-araw Para ma-explore umakyat yung mga bisita dito, may contact sila. May May contact. contact sila sa guest. May organizer. Meron silang organizer. Kasi Kaya. yan. Ikaw may ganun ka din. Kayo lang, sinatsambahan ko lang. kayo ngayon. So wala kang organization. Kaya parang tsambahan lang Tsambahan lang. Yung ibang tour guide dito is talagang may organization sila. Kaya automatic, kapag may guest dito is sila na yung hinahanap. So si Talay, parang isa siyang freelancer. I highly recommend si Talay kung kailangan nyo ng tour guide dito. Pag pumunta kayo dito, tandaan nyo lang, pag tinanong kayo doon sa information. So guys, let's help Talay kasi syempre alam niyo yung syempre dito yes, ang mga tao dito is alam ko naman na umaasa sila sa mga turista. So ayan, si Talay isa siyang kumbaga freelancer, wala siyang organization. So nagkataon lang kanina na or talagang nag-aabang ka rin talaga ng guest doon sa baba. Kasi wala akong contact eh. Wala akong cellphone. Five-time Buskalan Conqueror. And of course si Tony Tech. Certified. First time, hanapin niyo lagi si Talay. Napakabait na tour guide. Walang- Tapos, wala ka nang hanapin pa, pogi pa. At saka guys, wala kayong magiging problema dito kasi may wifi. Ang lakas ng wifi. Last year. Wala siyang wifi dito. Bili tayo. Nung last year, So ayan, bukas